Karunungang Buhay kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan. Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. So mapagpalang araw sa iyo kaibigan, purihin ng Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang karunungang buhay. Nais nice kong sa kanyang birthday, ika-90th birthday kahapon, si Ati Lydia Aherera. At sa araw na ito ay birthday naman ng aking bilas na si Bong Garcia ng Kalumpit Bulacan. Shout out sa ating mga tapat na taga-subaybay kay Pastor Roman Mateo, Ati Revi Soriano, Leoni Valderrama, kay Charlie Soniga, Mirna Casaul, Dulce Alicante, Epifanio Salvador, Carmeline Garcia, kay Ati Lydia Soyosa, Pastor Norbing Ramos, Wen Cabal, Millet Olarve. Binabati din natin ang Mary Johnston College of Nursing, Batch 75, kung saan ang aking may bahay na si Ate Digna ay kabilang. Kay Mirna Fabia Sopronio Angeles, Luz de la Cruz, Uliana Cabrera Montemayor, at Maria Guevara de la Cruz. Anong uri ng katapatan ang hinihingi ni Jesus sa kanyang mga tagasunod? Ito ang tatalakayin natin ngayon sa ating programa sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa Mateo Gis 37 hanggang 39. Babasahin ko ang Mateo Gis 37 hanggang 39 sa magandang balita Biblia version. Ang umiibig sa kanyang ama o ina nang higit sa akin ay hindi karapat dapat sa akin ang umiibig sa kanyang anak. Nang higit sa akin ay hindi karapat dapat sa akin ang hindi nagpapasa ng kanyang krus at hindi sumusunod sa akin ay hindi karapat dapat sa akin ang nagsisikap magliktas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit niyon. Higit na pinahahalagahan ni Jesus ang ating katapatan sa kanya kaysa ating karunungan o kahusayan. Ang katapatan ay ang matinding damdamin ng pagmamahal, paggalang, pakikipag-isa, pagsuporta, pagsunod, pagtitiwala, debosyon at katalagahan sa isang tao, organisasyon o institusyon. Mas nais ni Jesus ang isang tapat na tagasunod kaysa matalinong tagasunod. Itinuturo ng ating aralin na ang katapatang hinihingi ni Jesus sa sinumang magpasyang sumunod sa Kanya sa sino mang magpasyang maging alagad niya ay kailangang magkaroon ng mga sumusunod na katangian. Una, ito'y katapatang nasa ibabaw ng lahat ng katapatan o pangunahin sa lahat ng katapatan kung saan ang pumapangalaway lubhang malayo ang agwat. It is a kind of loyalty which is second to none. Hindi maaring ikumpara sa iba, beyond compare. Iniutos ng Diyos sa tao na mahalin, igalang, sundin ang magulang. Wika sa ikalimang utos, ayon sa Exodo 20.12, Igalang mo ang iyong ama at ina, sa gayoy mabubuhay ka ng matagal sa lupaing ibinigay sa inyo ni Yahweh ng inyong Diyos. Sa lahat ng kautusan ay ito lamang ang may pangako at ang pangako ay mahaba, masaganang buhay sa sinumang gagalang magmamahal at susunod sa kanyang mga magulang. Bilang hari ng mga hari, ang salita ng Diyos, lalo na't ang kanyang utos ay hindi mababago, hindi mababali. Sabi sa awit 119.89, Ang salita mo o Yahweh di kukupas, walang hanggan, matatag at di makilos sa rurok ng kalangitan. Dito sa ating aralin, tila nakakagulat na parang pinapawalambisa ni Jesus ang salita at utos ng Diyos nang sabihin niya sa verse 37, ang umiibig sa kanyang ama o ina nang higit sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. Binabaliwala ba ni Jesus ang utos na igalang natin ang ating ama at ina? Hindi. Lalo pa nga niya itong pinagtitibay. Hindi naman niya sinabing huwag nating igalang o mahalin ang ating mga magulang. Dapat manatiling minamahal at ginagalang natin ang ating mga magulang. Ngunit hindi ito dapat nakahihigit sa pagmamahal at paggalang natin kay Jesus. Dapat ay laging una si Jesus sa prioridad ng ating pagmamahal. Dapat ay si Jesus ang laging nagpapatibok ng ating puso Ibig bang sabihin ito'y nababawasan ng pagmamahal ng isang tunay na tagasunod ni Yesus sa kanyang pamilya? Lalong hindi Nadaragdagan pangat lalong dumadalisay Ang pagmamahal natin sa ating pamilya at sa ating kapwa sa kabuuan ay dumadaloy, bumabalong mula sa pagmamahal natin kay Yesus Walang tunay na tagasunod ni Jesus ang lalapastangan sa kanyang magulang. Walang tunay na tagasunod ni Jesus ang magtataksil sa kanyang asawa. Walang tunay na tagasunod ni Jesus ang magpapabaya sa kanyang mga anak. Walang tunay na tagasunod ni Jesus ang mang-aapi sa kanyang kapwa. Kapag minahal natin si Jesus ng una sa lahat, mamahalin natin ang lahat katulad ng pagmamahal ni Jesus. Ito ang tatak. Ito ang tatak at marka ng isang tunay na tagasunod ni Jesus. Wika ni Jesus sa Juan 13, 34 at 35, isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo ngayon. Magmahalan kayo. Kung paano ko kayo minamahal, gayon din naman, magmahalan kayo. Kung kayo'y may pagmamahal sa isa't isa, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Ikalawa, ito'y katapatang sobra ang tatag na walang anumang puwersang maaring makapagpabago. Ito'y katapatang hindi maaring takutin maging ng kamandag ng kamatayan. Kapag buhay na ang nakataya, isinusuko ng tao ang kanyang katapatan at pumapanig doon sa makapagpipreserba ng kanyang buhay. Noong panahon ng pakikidigma ng Pilipinas sa bansang Japan, may mga Pilipinong tinatawag na makapili. Ito'y ang mga Pilipinong tinalikuran ng Pilipinas pumanig sa kaaway para lamang mapangalagaan ang kanilang sariling buhay. Hindi maaaring maging tagasunod ni Jesus ang isang taong ipagpapalit ang kanyang katapatan kay Jesus sa siguridad ng buhay. Absolute loyalty ang hinihingi ni Jesus. Isang katangiang, isang katapatang makikipagtitigan kay kamatayan. Walang pasubali, ang sinabi ni Jesus sa verse 38 ng ating aralin, ang hindi nagpapasa ng kanyang krus at hindi sumusunod sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. Ang ibig sabihin ni Jesus, sino mang susunod sa kanya ay kailangang manatiling tapat mga hulugan man ito ng pagharap sa kamatayan sa pamamagitan ng pagpapaku sa krus o crucifixion. Ito'y isang pagpaparusa sa nagkasala sa bata sa pamamagitan ng pagpapako sa kahoy na krus at doon ay hahayaang nakabayubay ang pinarusahan hanggang sa mamatay ito. Itinuturing ang crucifixion na pinakamalupit na paraan ng parusang kamatayan na ginamit ng mga Persians at Romans at maging ng ilang bansa hanggang sa ating panahon. Si Jesus ay ipinako sa krus. Kung maharap sa pamimilian ang isang tagasunod ni Jesus ang mamatay sa krus kaysa ipagpalit ang kanyang katapatan, pipiliin niya ang mamatay sa krus. Nang una, Katulad din natin, si Pedro ay marupok. Hindi lamang niya minsang ikinaila si Jesus kundi tatlong beses. Ngunit, nang isuko ni Pedro ng ganap ang kanyang buhay kay Jesus, hindi na niya kinatakutan maging ang kamatayan. Ayon sa mga church historians, Si Pedro ay hinatulang mamatay sa pamamagitan ng pagpapako sa krus. Ngunit hiniling niyang sa ipako sa krus ng patiwarik. Sapagkat ayon sa kanya'y ay hindi sa karapat dapat mamatay na katulad ng kanyang Panginoon. Hinihingi ni Jesus sa sinumang magpasyang sumunod sa kanya, napasani ng sariling krus na nangangahulugan ng kahandaang isakripisyo ang lahat maging ang sariling buhay bilang katibayan ng katapatan. Ang isang tunay na tagasunod ni Yesus ay buong tapang na masasabi ang idiniklara ni Pablo sa Filipos 3, Gis at 11. Ang tanging hangarin ko ngayon ay lubusang makilala si Kristo maranasan ng kapangyarihan ng kanyang buling pagkabuhay, makibahagi sa kanyang mga paghihirap, at maging katulad niya sa kanyang kamatayan, umaasang ako man ay muling bubuhayin mula sa kamatayan. Napakaganda ng mensahe ng awiting, I have decided to follow Jesus. Wika sa isang istansa ng awit, My cross I'll carry till I see Jesus. My cross I'll carry till I see Jesus. My cross I'll carry till I see Jesus. No turning back. No turning back. Ikatlo, Ito'y katapatang hindi kayang silawin ng kapangyarihan at kayamanan. Karaniwan, ang katapatan ng tao ay nagbabago-bago. Ang pinakamalakas humatak ng katapatan ay ang kapangyarihan at kayamanan. Ang mga politiko ay magbabago-bago ng partido at sasapi doon sa makapangangalaga sa kanilang sariling interest. Kaya nga naging popular ang kasabihang There are no permanent friends nor permanent enemies, only permanent interest. Hindi ba? Ang mga politikong dating magkakaaway ay nag-aalyansa? para lamang mapangalagaan ang kanilang sariling interest? Ayon sa mga pag-aaral, ang tao'y karaniwang nagiging malapit sa Diyos sa panahon ng kahirapan at kabiguan, ngunit nagiging malayo sa panahon ng kasaganaan at pagtatagumpay. Hindi maaaring maging tagasunod ni Yesus ang taong nagbabago ang katapatan ayon sa sitwasyon. Hindi maaaring maging alagad ni Yesus ang isang taong ang katapatan at pananampalataya ay katulad ng shifting sand, parang buhanging pabago-bago at walang katatagan. Maganda ang mensahe ng awit na like, shifting sand ng contemporary Christian band na Cade Moon's Call, wika sa chorus ng awit, My faith is like shifting sand, changed by every wave. My faith is like shifting sand, so I stand on grace. Ang katapatan ng isang tunay na tagasunod ni Jesus ay nakatayo sa ibabaw ng isang matibay na bato, hindi kayang tinagin, hindi kayang yanigin ng mga pangakit ng sanlibutan. Wika ni Jesus sa verse 39 ng ating aralin, ang nagsisikap magligtas ng kanyang buhay ay mawawala nito, ngunit ang mawala ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito ang winikang ito ni Jesus ay isang paradox. Tila magkakatunggali ang kahulugan, ngunit naglalaman ng malalim na katotohanan. Ibig sabihin, ang isang taong ipagpapalit ang kanyang katapatan kay Jesus sa kapangyarihan at kayamanan ng mundo sa layuning pangalagaan ang kanyang buhay ay siyang mapapahama. Sa kabilang dako, ang isang taong mapapahamak dahil sa kanyang katapatan kay Yesus ay siyang maliligtas. Mapangakit ang daang inaalok ng sanlibutan, ngunit ang dulo nito'y kapahamakan. Mapanganib ang daang inaalok ni Yesus, ngunit ang dulo nito'y kaligtasan. Wika ni Yesus sa Mateo 7.13 Pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan at ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang papunta sa buhay at kakaunti ang nakakatagpo niyon. Nang sumunod si na Pedro sa tawag ni Jesus upang maging mga alagad, Ganito ang tala sa Lukas 5.11. Iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Iniwan ni na Pedro ang kanilang hanap buhay upang sumunod sa tawag ni Jesus. Minsan, sa isang masinsinang pag-uusap, Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na napakahirap sa isang mayaman ang makapasok sa kaharian ng langit. Kaano kahirap? Ganitong wika ni Jesus sa Mateo 19.24 Mas madali pang makadaan sa butas ng karayom ang isang kamelyo kaysa makapasok sa kaharian ng Diyos ang isang mayaman. Tunay na ang kayamanan ay maaaring maging hadlang sa isang tao para makapasok sa langit. Naisip ni Pedro, e eh, paano kaya sila? Kaya walang pangingiming tinanong ni Pedro si Jesus doon sa Mateo 19.27. Tingnan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo. Ano po naman ang para sa amin? Parang itring rings a bell, no? Madalas tanong din natin yan. What is in it for me? Ang sagot ni Jesus, sa Mateo 19, 28 at 29 ay tila nagbibigay ng konklusyon sa ating pinag-uusapan ngayon. Ganito ang wika ni Jesus. Tandaan ninyo, kapag nagahari ng anak ng tao sa kanyang trono ng kaluwalhatian sa bagong daigdig, kayong sumunod sa akin ay uupo din sa labindalawang trono upang mamuno sa labindalawang lipi ng Israel. Kapag iniwanin naman ang kanyang tahanan, mga kapatid na lalaki at babae, ama, ina, asawa, mga anak o mga lupain alang-alang sa akin ay tatanggap siya ng sandaang ibayo at pagkakalooban siya ng buhay na walang hanggan. Ang gantimpala sa tapat na tagasunod ni Yesus, ay hindi lamang sa mundong ito, kundi hanggang doon sa langit. Hindi lamang masaganat makahulugang buhay dito sa lupa, kundi walang hanggang buhay doon sa langit nakasama si Jesus. Tayo'y manalangin. Panalaming Diyos, napakabigat ng uri ng katapatan na dapat makita sa amin bilang tagasunod ng iyong anak na si Jesus. Ngunit napakataas din ng gantimpala. Masaganang buhay dito sa lupa at walang hanggang buhay doon sa langit. Naway matagpuan mo kami na laging nagtatapat hanggang sa wakas sa pangalan ng ama ng anak at ng banal na espiritu amen maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay hanggang sa susunod na linggo tandaan mo mahal ka ng diyos kahapon ngayon at bukas Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isa isip at isa buhay para sa matagumpay na pamumuhay. Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito. Dito lang sa 702-DZAS, Agapay ng Sambayanan.